Guys, welcome back to my channel. Ayan, gagawa tayo ng special na buko pandan. Ayan. So, mamaya papakita ko sa inyo yung mga ingredients na gagamitin natin. And paano ang process po. Ito na yung mga ingredients na gagamitin natin sa ating buko pandan. Ayan. So, meron tayong malaking kasirola dito kasi dyan natin pakukuluan ng ating gulaman. Ayan. So, sa gagawin nating buko pandan guys, ang lagi ko pong ginagamit is Mr. Gulaman kasi sanay na ako dito. So, nakalagay po dito guys, 6 cups po. Pero, ang ilalagay kong water sa isang sachet po is 4 cups kasi nagtutubig po siya guys. Para mas puro yung gulaman. And then, we have young coconut or buko. And then, meron din tayong pandan leaves, guys. Meron tayong sagu. And all-purpose cream. Condensed. Kahit anong brand po, guys, pwede nyo gamitin. And then, meron tayong kaong. Pwede rin kayong magdagdag, guys, yung nata de coco naman, guys. Ayan. Yan yung mga gagamitin natin mamaya bago po pakukuluan yung gulaman. Ayan guys, since 4 na sachet yung gagamitin ko na gulaman, and then hindi ko siya susundin yung 6 cups. Ang ginawa ko guys is 4 cups lang kasi nga nagtutubig kapag naging gulaman na siya. So bali 16 cups to guys. 4 times 4 is 16 cups. Para mamaya maganda yung gulaman niya, firm na firm yung gulaman. So ito guys, pakukuluan natin to yung merong pandan leaves. Mas maganda po guys kung gumawa kayo ng buko pandan yung traditional way, yung may ganyan pandan leaves, kaysa doon na maglalagay kayo ng flavor. Di bali, ano naman po yun, optional naman po yun guys sa mga nagmamadali. Since hindi naman ako nagmamadali, gusto ko kasi ganito yung talagang binibigyan ko ng oras yung paggawa ng buko pandan. So ayan. So antayin po natin mamaya yan. Pakukuluan muna siya guys, and then lalagyan siya ng sugar, and then aalisin mo yung pandan leaves, ilalagay mo na yung gulaman para hindi siya maisali dun sa pagbuo na mamaya po. So ayan guys, alisin na natin yung pandan leaves. Nilagyan ko na ng sugar yan kanina. So, ayan guys, ito na yung powder. Mix lang. Second sachet. Mix nyo agad guys kasi parang hindi siya mamulaw. Yung iba guys, inaano na nila, dinidissolve na nila sa water. Pero ako kasi parang gusto ko ganito lang. Depende naman yun guys kung anong trick nyo gawin. Ayan. So, okay na yan guys. Pupuluin lang ng konti. Ayan. Wait natin yan na ano siya, mamaya lumamig. Pakita ko sa inyo. Ayan na guys, malamig na ang ating gulaman.
Yan, hiwain ko na yan para sa ating buko pandan. Excited na ulit ako. Guys, yung gulaman natin, i-slice nyo ng cubes. Ayan. Ito, naka-slice na siya. Ayan. Ilagay na natin ang ating Nestle cream, all-purpose cream, and condensed, and then yung ating kaong. Sabu. Yan ang ating last guys, yung ating buko. Yan. Mix nyo na yan guys. Mix na. Yummy talaga guys. Pag natikman mo yung aking buko pandan, baka makalimutan mo ang pangalan mo. Charot. Ayan. Mix lang niya yan guys. Natin ang sarap. Yan. Papalamig natin to guys after 10 minutes and then papakita ko sa inyo yung finished product. Sa ref, i-refrigerate na natin siya. After 10 minutes, balikan natin. Ayan. So, ayan na guys yung aking special na buko pandan. Pero nakalimutan ko siya sa ref, guys. Kaya nag-ice po siya. Pero ang sarap pa rin po niya. Ayan na yun. Napakasarap po, guys. Grabe. Ayan. Ayan. Thank you so much, guys, for watching. Sana i-subscribe niyo po ako sa mga naliligaw dyan. At saka, huwag niyo pong kalimutan i-hit ang bell, ang aking channel, para updated kayo sa aking mga bagong upload. Maraming salamat po.